Ayun, bago ang lahat, kape muna tayo. So, welcome back sa ating channel guys. Meron na naman tayong project na isa. Ito, cover type na gawa ni GCG Air Guns. Yan, hammer type siya, 4 inches na receiver, budget mill na receiver. Yung mga gustong magpagawa guys, PM nyo lang si GCG Air Guns. So ito, gagawin natin ng bat kay Sir Kim Salvador ng Ilocos. Shout out sir. Ito na yung ano mo, PCP mo. Yun. Shout out Sir Kim Salvador ng Ilocos. So gagawa natin ng rifle type na bat. Hammer type na GCG Air Gun. So yun, so stay tuned guys. Gagawa natin to ng drawing muna, tapos papatapas tayo. Yan. Yung mga ginagawa kong bat guys, hindi ko na nabibidyoan yung pagtabas kasi iba na yung tagatabas. Sa ibang furniture shop na ako nagpapatabas. So yun, ito yung project natin guys. Abang-abang lang, stay tuned. Hello sa lahat ng mandirigma ng bukid. Ito po at ako'y muling nagbabalik. Tayo po ay muling maghahasik ng bangungot sa mga peste ng bukid. Damputin na ang ating sandata at umpisahan ng paggagala papunta sa ipinangakong lupa para sa mga pesteng daga. Ilocano
So yun guys, welcome back sa ating channel. So natapos na natin yung ginagawa natin kay si Sir Kim Salvador ng Pasukin, Ilocos Norte. Yun. Ito na yun. Ano yung bat niya. Yun. Yun. Mahugani. Kintab. Yun. So, yun. Ito yung lagayan ng Cornelio. Ito naman yung adjustan ng hammer spring niya. Ito naka-rubber ano din. Rubber pad, shoulder pad. So, shout out Sir Kim Salvador ng Pasukin, Ilocos Norte. Ito na yun, yung bat mo para sa GCG Arigan mo. So, yan. Salamat guys sa panonood ulit. So, sana hindi kayo magsawang manood sa mga ginagawa nating mga bat guys. Mayroon makapag-hunting kasi ano na ngayon dito sa amin, taniman na ng palay. Kaya wala nang mahunting na mga bato-bato. So yan, hanggang dito na lang guys. Hanggang sa susunod na video na naman, kita-kita ulit tayo.